Okay, so magandang araw sa ating lahat. So nandito tayo sa powerhouse. So ayan yung genset namin. Ayan yung ETS namin. Ayan yung exhaust fan. So ayan. So ang gagawin natin ngayon, mag no load test tayo ng 10 minutes. So weekly po yung ginagawa namin. So paano bang process nun? So, unang ginagawa namin, maglilinis kami ng genset. Tapos, nilinisan yung buong equipment na to. Yung buong katawan niya, tsaka yung sa loob. Okay, so ito po yung pangalawang ginagawa, no? Chinecheck yung oil niya. So, ayan. Kung mapapansin nyo, may letter L. Ito yon. Ito. Dito yung low level, ito yung high level. So sa ngayon nandito pa siya, so high level pa siya. Okay, so nandito na tayo ngayon sa panel board, ano? So ito yung mga araw-araw na chinecheck. Yung radiator water level niya, sub-tank water level, tsaka engine oil. So ito yung mga operating instruction, tsaka yung pad. See? So bago natin gawin yung pagtitest, no, papaalam muna natin sa mga kasamahan, sa mga security, para ma-inform din sila na ngayon ay load test. So, yan yung ginagawa namin, no? Okay, so, naka-auto mode siya ngayon, no? So, ayan, kung napapansin nyo yung ilaw, naka-auto mode. So, pag nagtitesting tayo, kailangan ilipat lang muna natin siya sa manual. So, ayan, lilipat natin sa manual bago natin i-start. Yan, so natapos na yung kibali 10 minutes lang yun ano, na load test o no load test. So pagkatapos ng i-off, ibalik natin sa auto. Yan. Tsaka huwag natin kalimutan i-on yung main breaker. So yan yung handle nya, pinaka masigasig na maintenance namin dito. Yan, ngayon na natin ano, ngayon susukatin natin yung temperature nung machine natin. Nine point two yung engine machine. Tapos susukatin natin yung ambient nya sa loob dito, sa loob ng powerhouse. So yan, 32.2. Sa labas, sukatin din natin yung labas para malaman natin yung temperature sa labas. And 36.4. So ayan lahat yun o. Oh. Ayan. So ayan lang yung basic na testing natin. So sana ay may natutunan tayo. Salamat at magandang araw sa lahat.